kanta na yun, nakapag-record na po tayo sa ating cellphone. So, yun ang tatalakayin po natin kung paano natin na i-record ang ating kanta sa ating cellphone. Ayan. So, meron palang kailangan i-add pa, kaya pala hindi tayo nakakapag-record. So, ayan, para malaman nyo yun guys, tapusin nyo po yung video na to para malaman natin yung sikreto kung bakit hindi tayo nakakapag-record at ngayon ay okay na. So, meron tayong mga gagamitin. So, yung mga gagamitin natin is ito, 2 wire. And then, ito, syempre, itong ating V8 sound card. And then, itin natin itong headset. Ayan. Ayan po, umpisahan na natin. I-try natin yung ating discovery. Start na natin i-connect ang ating mga wire. So, sa ating V8, ayan. So, i-connect natin yung isang wire either sa live 1 or live 2. Ayan. Ayan. Bali yan po. I-connect lang natin na ganyan. And then, yung isa sa company instrument. Yan. And then, itong headset natin. So, ito. I-connect natin dito sa headset, guys. Yan. Headset. So, yan, guys. So, yan po muna yung mga 3 wire. And then, natin yung mic condenser dito. So, yan. Habang kinonect natin, guys, bali, nakapatay muna yung ating V8 sound card, guys. 2 wire, and then yung headset, and then itong ating microphone. So, saan naman natin ito i-attach? So, itong ating nasa live 1, i-attach natin sa ating cellphone. Ayan, itong gamit kong cellphone na to sa video. Ayan, dito natin siya i-attach, guys, sa cellphone. So, na yung butas ng cellphone. O, ayan, sinaksak natin sa ating cellphone. So, itong company instrument, guys, ito yung kung saan manggagaling yung sound. So, ito yung isasaksak natin sa laptop. Kung yung audio or music natin is manggagaling sa ating laptop. So, i-insert natin. Bali, ito yung connection ng live 1, guys. Ayan yung cellphone. So, ito yung connection niya. So, live 1 papunta sa cellphone. And then, ito guys. So, yung company instrument. So, kung saan manggagaling yung music na pagkukuhanan. So, yan guys. Pwede rin either guitar. Pwede rin sa cellphone yung isaksak kung wala kayong laptop. So, yung music na pagkukuhanan, pwede rin yung cellphone to cellphone. So, ito lang yung ita-transfer, guys. Yung sa company instrument. So, ganyan yung setup natin, guys. Ito sa gitna, ito charging lang ng V8 ito. Ito yung charging. Connected din sa laptop. Yun. And then, ito yung sa so, yung kulay green. Kulay green na yan. Ayan, dito siya sa headset natin. Microphone condenser. So, ito yung mic natin. So, ayan guys. Yun yung mga connection natin sa ating pagre-record ng kanta sa ating cellphone. So, pag na-connect na natin lahat guys, and press lang power on lang natin ng 1, 2, 3. Ayan. So guys, ito yung difference nung pag wala po siyang another party camera. So, ganito lang po yung boses natin, hindi nare-record.
At hindi rin natin naririnig yung echo ng ating sound card. So, yung connection natin is same lang. Mamaya itatry naman natin yung meron na siyang third party camera. So guys, mag-upload po tayo ng third party camera. So, punta tayo sa Play Store. Hahanap tayo ng third party camera. So, itatype natin open camera. So, magsa-search tayo. So, eto siya, open camera. And then, download natin or install na natin to. Install. So, ayan guys, installing na po siya. Wait lang natin. And then, i-open na natin to. So, i-allow natin. Allow. Okay. And then, dito sa setting. So, hanapin natin yung video setting dyan, guys. Ayan. And then, pag nasa video setting na tayo, hanapin naman natin yung audio source. And then, pag natap na yung audio source, so, ipipick lang natin itong external mic. Audio source. Ayun, naka-check na yung external microphone. Ayun guys. So, yun po yung settings niya muna bago natin i-start. So, open lang natin tong na-install nating open camera guys. Ito yun. Ito na po siya. So, ipipress mo lang itong video, mag-i-start na siya. So, ganun lang siya i-operate. Tap mo lang yung video yan kung gusto mo na siyang i-stop. Ganun lang siya guys. Ayan. So, okay na siya. Try natin yung meron na siyang open camera. So guys, ito na po yung yung kapag meron siyang third party open camera, kung narinig nyo ako, ayan, meron na siyang echo. So, nare-record na po yung audio ng ating V8 sound card. So, ayan, i-check lang natin isa-isa yung function ng V8. And pay attention. O, yun yung keys. Kapag meron tayong third party camera, at yung kanina, so kung wala tayo talagang third party na gagamitin ay hindi niya po kayang i-contain yung mga audio na lalabas. So, hindi niya kayang mag-isa. Kailangan niya ng third party. Ayan guys. So, ayan po, try natin kumanta maya-maya lang. Ayan guys, try po natin kumanta ng katira. So, kunyari lang ito guys. The salvation is so light, the loving mercy is why I live. Oh Lord, grant my heart's desire, when I not buried. Ayan na po. Sa wakas, nakapag-record na po tayo. Ayan, nalaman niyo na po kung ano yung sikreto natin. Yun ay ang pag-a-add ng open camera. Yun yung third party camera. Para tayo ay makapag-record sa ating cellphone. Ayan, hindi pa po kayo subscribe sa ating channel. Nandyan lang po ang red button. At paki-like and share na rin po. At comment lang po kayo kung meron po kayong mga katanungan or suggestion. Ayan, para po maitapik din natin. Ayan po. Thank you for watching. See you on my next video.